Magandang umaga po sa lahat ng manonood. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito ay isang ritual para sa mga walang jowa dyan. Nako, pag may jowa ka na ay nako. Maganda ang feelings mo pag may in love, guys. Guys, maganda ang feeling mo pag may in love. Kaya, itong ritual na ito, talagang makatulong ito sa iyo. Maniwala ka, guys. Makatulong talaga ito sa iyo. Basta maniwala ka lang. First, I introduce myself. Ako po si Francisco Turalba ng Buhang Magallanes, Agusan del Norte. Itong vlog na ito ay tulong ko sa mga taong walang jowa dyan. Maniwala kayo dyan. Guys, simple lang po ito. Maniwala ka lang talaga. Okay? Handa ka bang ma-in love? Handa ka bang magmahal? Handa ka bang umiyak? Handa ka bang matuwa? Masaktan? Dahil pag ma-in love ka na, guys, mangyari talaga yun sa buhay mo. Yung mga sinabi ko. Ganyan. Talaga, guys, mangyari talaga. Hindi basta-basta magmahal. Minsan, saan ka talaga? Kung okay, di. Masaya, di ba? Bonggang-bongga. Oh. Okay, guys. Madali lang po itong ritual na ito. Sa mga disclaimer po dyan, sa mga hindi naniwala sa video kong ito, sa hindi sila gusto sa video kong ito, paki-skip na lang po yung video ko at humanap na lang po kayo ng ibang videos na talagang gustong-gusto nyo po. Huwag na lang po kayong mag-comment ng mga mamasakit na salita. Paki-skip na lang po, guys, mga disclaimer. Okay, bago po tayo magpatuloy, first, ang una po natin gawin, love yourself. Love yourself first. Isa po yun. Ang pangalawa, appreciate yung mga taong makita mo sa paligid, guys. Yung makita mo sa paligid na talagang sweet na sweet sila. Nagmamahalan, may nag-kiss-kiss, may dyan sa paligid, na talagang sweet talaga sila, guys. I-appreciate mo. Sabihin mo na, ay, sana kayo na, ay maganda, ay bagay kayo. Sabihin mo sa kanila yon. Okay. Pangatlo, guys, be positive. Be positive po, guys. Be positive. Pang-apat po, guys, trust yourself. Basta maniwala lang po kayo, guys. Maniwala lang po kayo. Okay, mag-start na po tayo. Okay. Ang ating mga kagamitan po ay, ganito po ang ating mga kagamitan, guys. Simple lang. Una, dapat po, pag-ibig po yung dapat red po, pula po na kandila ang dapat gamitin. Pero naibusan na ba po? Guys, so ito na lang muna. Pero pag kayo nang gumawa, dapat red talaga, ha. Isang pinggan na bilog, isang pinggan na square. Ito po, guys. Okay. Kumuha din tayo na pansin din, isang lighter. Isang lighter po, guys, isang lighter. Kumuha po tayo ng isang lighter. At isang bulak po, guys. Isang bulak po, guys. Maliit lang, kahit maliit lang. At isang ketchup. Isang ketchup po, guys. Isang ketchup po, guys. Okay. Simple lang po ito na ritual na ito para kayo ay magkaroon, guys. Ang una po natin gawin, ilagay po natin itong pinggan na bilog sa pinggan na square. Ganito, guys. Ganito. Pag nalagay na, tayo ng hugis na puso.
Ganito guys. Ganito. Puso na hugis. Oh. Pagkatapos, ilagay po natin ang bulak na maliit dito sa gitna po sa puso na to. Dito po guys. Okay. Tapos, magsindi po tayo. Dapat talaga guys ha, red na pula na kandila. Okay? Pagkatapos ng masindi yung pulang kandila, green po sa akin, pula sa inyo ha, manalangin na po tayo na sana magkatotoo ang lahat ng ginawa natin. Be positive lang po tayo guys. Maniwala. Basta maniwala po kayo. Kung hindi kayo naniwala at ginawa nyo ito, sayang din ang effort ninyo. Sayang ang ginawa nyo. Walang mangyari kung hindi kayo maniwala guys. Dapat maniwala talaga kayo para mangyari ang lahat ng ito. Dahil nasubukan ko na po ito. Noong January 25, ano po yon, Chinese New Year. Ngayon lang, yung taon na ito, 2020, ginawa ko talaga ito. At totoo guys, nagkaroon din ako ng jowa. Patong araw lang, sinubukan ko itong gawin, na ritual na ito, yun, nagka-jowa na ako. Hindi ko muna sabihin sa inyo, ipakita ko sa inyo yung picture niya dahil complicated pa. Baka sa sunod na video guys, i-ano ko sa inyo ang parte sa jowa ko. Sa ngayon, hindi ko pa muna ipakita sa inyo guys. Ito lang po muna ang ipakita ko sa inyo. Dahil ito po ay nakatulong sa akin na nagkaroon ako ng jowa guys. Okay? Sa gustong tumawag sa cellphone ko, ito po ang cell number ko, 019-921-8226. Ulitin ko po, 019-921-8226. Salamat po guys sa mga nanonood sa video kong ito. Sana suportahan niyo po ako sa sunod na video ko. At huwag kalimutan guys, huwag kalimutan na mag-subscribe para makita nyo naman ang next video ko. Marami pa akong video. Guys, salamat po sa lahat. Salamat po sa lahat. Okay guys, salamat po.